one of the protagonists who are pushing for this. Naalala ko si Joe Alejandrino, si Abby Poranganan, Miss Vivian Velez, mga kaibigan natin sa Davao, si Aimee Calyao, si Weng Sanchez. Marami ho sila, no? Pero nung panahon yon, medyo hindi pa ganoon kabukas yung pananaw ng ating mga kababayan tungkol sa isang revolusyonaryong gobyerno. Isang konsepto lang to na pinaglalaban ng marami na. At kami nag-uusap-usap kami lagi noon. At ang natatandaan ko, nung pinag-uusapan niya noong January and February of this year, early this year, no? Sabi ko sa kanila, wala namang problema na magkaroon tayo ng isang revolusyonaryong gobyerno. Pero bago natin ito ihain kay Presidente Duterte, na maging isang na i-proclaim niya, kailangan ibaba natin sa taong bayan, sa masang Pilipino, ang pag-uusap tungkol sa isang revolusyonaryong gobyerno. Kasi mahirap naman magpapa-proclaim ka kay Presidente, hindi naman na kabisado ng taong bayan kung ano ito. So importante na ito'y naibababa, napapag-usapan sa lahat ng level ng ating lipunan. I do remember isa sa mga sinabi ko noon, kung ipupush natin ang isang revolusyonaryong gobyerno, mamaya i-explain natin kung ano ito, no? Kung ipupush natin ito, pareho ito sa revolutionary government ng panahon ni Cory Aquino. Sa aking pagkakatanda, parang offshoot ito nung tinatawag nating EDSA Revolution noong 1986. So nagdeklara nagproklama si Cory Aquino ng isang revolusyonaryong gobyerno. So, pero ako, ang pananaw ko, nung pinoklama niya ito, with all due respect sa mga tao ng panahong yon, para sa akin, itong panahong 1986, parang revolutionaryong gobyerno ito na pinush ng mga oligarkya. Sino ba itong tinatawag natin mga oligarchs, no? Ito yung mga taong mga mayayaman, no? Mayayaman na ginagamit ang nilang mga kayamanan at koneksyon sa gobyerno para sila'y lalong yumaman. So, mga ilang tao ito sa ating lipunan. So, sa aking pananaw, nung panahong yun, it was a revolutionary government pushed by the oligarchs. So, there were oligarchs at that time. No? Alam mo na, mga sa politika natin nung araw, kamag-anak lang naman yan, at saka connection. So, walang kinalaman yung mga, dineklara ito sa Metro Manila, walang kinalaman at walang kaalam-alam yung ating mga kababayan sa mga probinsya, sa mga rehiyon, lalo na sa Visayas at Mindanao. Wala siyang kalang alam. Ang nangyayari lang nung dineclare yung revolutionary government ni Cory Aquino, iilan lang ang nag-push nito at dahil nga walang kaalam-alam yung ating mga kababayan sa probinsya, sa riyon, just the same, bigla na lang itong pinush at naging lahat ng buong Pilipinas na under na into a revolutionary government. Kaya nga pinag-uusapan namin to early this year, natatandang binanggit ko, sana ibaba muna natin at pag-usapan ang issue ng revolutionaryong gobyerno. Ano ito? Maintindihan ng masang Pilipino, hindi lang sa Metro Manila, kundi sa buong bansa. Kasi pag pinush natin itong RevGov na ito, ng tayo-tayo lang o ng ilang tao lang din, sabi ko, baka maging lang din to, isang revolutionary government na pinupush ng ibang klaseng oligarkya na naman. So, a revolutionary government pushed by another kind or a modern day oligarchs. So, yung usaping yan, I was in favor of it at that time. But sabi ko, before we can even push for it in a full-scale push for President Duterte to proclaim a revolutionary government, kailangan mapag-usapan ng bayang Pilipino, ng masang Pilipino, maintindihan ito. All levels of society at lahat ng area sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, pinag-uusapan. And luckily, alam nyo, even in the last few months, medyo hindi pa rin ganun ka naintindihan o hindi pa rin siya issue, no? I think 2 or 3 months, nandun pa rin ang konsepto ng RevGov, pero hindi pa rin ito naintindihan kung ano itong importansya nito sa taong bayan. So, ako naman po bilang Assistant Secretary ng DILG na in charge, no, sa pagpapalaganap ng federalismo sa Pilipinas, nakita ko yung isang opportunity. Kasi alam nyo, nung ako'y natalaga bilang overseer o pagpapatakbo ng federalismo sa DILG para i-advocate ang federalism sa buong Pilipinas, alam nyo, nag-take over ako, ang awareness ng taong bayan about federalism is nasa 3% lang sa buong Pilipinas, base sa isang survey.
So of course, ginawan ko ng pamamaraan bilang isang dating nanungkulan bilang Pangulo o Chief Executive Officer ng isang pribadong kumpanya at ng maraming taon, being in business, being a communicator. Ang importante kasi dyan sa pagpapalaganap, alam mo kung ano hinahanap ng iyong merkado. So ang konsepto ng federalismo ay isang konsepto na pwede mong i-market or ibenta sa taong bayan. So paano mo ibebenta yan? So ang taong bayan natin, kahit lagi mong pinapalaganap ang federalismo, kung di naman nila naintindihan ito at kung anong epekto nito sa kanilang buhay, hindi ho nila pakikinggan yan. Kung napapansin nyo, ang maraming nagpapalaganap, itong maraming mga grupo, lagi nyo sinasabi, parliamentary, magkakaroon tayo ng isang prime minister, maraming mga ministro. Pag kinausap mo yung taong bayan at yan ang pinapaliwanag mo, tutulugan ho kayo noon. Ang gusto ng taong bayan, itong federalismo, kung magpupunta tayo sa ating sistema ngayon ng gobyerno at magfe-federalize ang ating bansa, ano ang epekto nito sa buhay ko? Yun ang tanong ng ating masang Pilipino. Kung kami susuporta sa federalismo, ano yan? Ano ang epekto niyan sa buhay ko? Kung ngayon ako'y kumakain 2 beses lang isang araw, pag nag-federalismo ba tayo, ako'y kakain na ng 3 o 4 na beses sa isang araw? So yan ang mga questions sa baba. Alam naman natin na mayorya sa ating kababayan nandun sa ibaba, no, sa ibaba ng ating lipunan, no. Hindi sila masyadong mayayaman, marami sa kanila mahihirap. So ganun ang ginawa natin. So ang ginawa ng DILG, nagpartner ho tayo sa ating mga ibang grupo rin na nagpapalaganap ng federalismo at kinausap namin sila sa ilang mga workshop. Sabi natin, kailangan natin ng common messaging, no? Common messaging sa ating mga kababayan na pag pinag-usapan natin federalismo, ito lang. So lahat kami common. So kung napapansin nyo, kung bumababa ang DILG at iba pang mga grupo na aming nakapagkasunduan, no? Iisa na lang yung aming mensahe pag kami kumakausap sa mga basang Pilipino. Hindi pa namin nako-cover lahat, pero medyo malaki na yung aming nakakausap at nako-cover. At ako'y napapagod din kasi itong nakaraang 2-3 buwan, ako'y paikot-ikot na ng Pilipinas. Halos naikot ko na yata, kulang ko na lang yata, hindi pa ako naka-schedule sa Region 8. Pero I think na pagtingin ko sa schedule ko, mukhang sa 3rd week or 4th week of November, ako scheduled na pupunta sa Region 8. Halos na daanan ko na lahat. Region 2 rin pala, hindi ko pa pala napupuntahan. Although may nagpapalaganap pero ako mismo nakapunta na ako Region 1, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, ARM 13. Lahat napuntahan ko na. Yun na lang yata ang nami-miss out ko. Medyo nakakapagod. Minsan isang linggo, halos pauwian ako ng maraming pag-ikot, pakikipag-usap sa tao. At nawalan din ako ng boses. Kaya minsan naimbitahan ako dito ni Ma'am Pia para sumama sana. Pero hindi ako nagpapaunlak dahil wala nga akong boses. Not to mention na nasa labas rin ako ng Metro Manila. Pero anyway, nasagot ho yan. Sinasabi namin sa federalismo, gaganda ang buhay mo. Dahil, yun nga, mag-i-improve yung buhay mo. In fact, ang aming mensahe na good for 30 minutes lang. Alam nyo kasi, sa hindi pa nakakaalam ng federalismo, ito yung tinatawag nating decentralization of powers. So, ang ating current system ngayon sa Pilipinas, centralized. Tinatawag nating unitary form of government. Kasi lahat ng control ng pondo, lahat ng pagdidesisyon sa dapat mangyari sa buong bansa, nakasentro sa tinatawag nating Imperial Manila. Di ba? Natagal na natin nababanggit yan, Imperial Manila. Kung pupunta ko kayo ng Visayas at Mindanao, ako, Bisaya man ko sa mga taga Mindanao, sa mga taga Visayas nga na, maayong buntag sa inyo, kung adto mo ngadto, sige ni sila ingnon, ngadto ka sa Manila, Imperial Manila. So, yan ang kadalasan, no? Kadalasan na binabanggit ng ating mga kababayan, no? Lahat ng control sa isang unitary form of government kontrolado ng sentro, sa the center of power which is in Metro Manila, no? In fact, even in the taxes collected sa buong bansa, lahat ng buwis na nakokolekta natin sa buong bansa pumupunta muna sa Maynila kasi doon dinidesisyonan kung paano ito ibabahagi at saan ibabahagi. Base sa ating batas, 40% ng lahat ng mga buwis na nakokolekta sa buong Pilipinas, yun lamang ang ibinabahagi sa ating mga local government units mula probinsya, syudad, munisipyo, barangay. So 40% of all national taxes collected are distributed amongst our local government units. Ganun lang ho kaliit. In fact,
Sa Mindanao, kung susumahin natin lahat ng mga internal revenue allotment, yun po ang tawag sa mga ibinibigay sa mga local government units, no, internal revenue allotment ng LGUs. Sa kabuong Mindanao, 96 billion ang nakukuha ng kabuong isla ng Mindanao sa era or share nila sa national taxes in 2016. Alam nyo, sa federal form of government, may iba po yan. Magkakaroon ng decentralization of powers and responsibilities. Ano ibig sabihin nito? Maraming mga departamento o serbisyo na nakasentro lamang sa Metro Manila, mawawala na po dun. Ibibigay na sa tinatawag nating mga regional governments. So, ang bansa natin, hahatiin into regional governments. Kung ilang regional governments, hindi pa natin masasagot. May mga umiikot, sinasabi na 13, 15, 17 regions, 6 regions. Para sa akin po, base sa aking pag-aaral, wala hong basihan na yan kung paano tayo hahatiin, no? Kasi po kailangan meron tayong criteria for lumping the local government units into one regional government, at yan ay basihan ng isang pag-aaral na kinumisyon ng Department of Interior and Local Government. Hopefully by the first quarter of 2018 makuha na natin yung pag-aaral na yan. Alam niyo, ang Pilipinas, before yung mga LGUs, para siya i-lump into one regional government, kailangan i-consider natin ang criteria ng religious and cultural diversity o pagkakaiba ng kanilang kultura o tradisyon o relihiyon. I-consider din natin yung geographical location, kung saan sila situated, yung lugar, yung lupa, at pangatlo, yung kanilang abilidad para mag-generate ng revenues or taxes on their own. Yun po ang magiging criteria. Tapos pag yan ay nagsama-sama na, yun nabubuo ang isang regional government. Ang isang halimbawa ko lang dyan, no, kaya nga hindi natin pwedeng ideklara kagad na isang region na isang area kung hindi napapag-aralan. Ang Negros Island region po, isang malaking isla po yan. Kung natatandaan nyo, ginawa siya isang rehiyon nung nakaraang administrasyon, pero ngayong administrasyon ni Presidente Duterte, inalis, no, hindi na siya ulit isang region. Ito yung Negros Island region, no. Kung titingnan nyo yung Negros Island region, buo yan. So talagang it fits the bill of one regional government. Kaya lang, kung konsultahin natin yung mga tao, yung mga opisyalis dyan, papayag ba sila magsama? Kasi magkaiba sila ng kultura. Yung kalahati ng Negros Island region ay mga Cebuano speaking, mga Bisaya. Kaya nga ang kanilang classification nasa Region 7. Ang kalahati naman ng Negros Island region, isang kalahati naman, mga Ilonggo. Kaya nga sila ay nandun sa Region 6, mga Ilonggo speaking regions. So, yan ang kailangang pag-usapan. Papayag ba ang mga tao or inhabitants dun sa buong region, Negros Island region, magkakasama sila into one regional government, o gusto nilang dun sila sa kanilang mga cultural diversities, or kanilang dun sila sasama kung saan sila komportable in terms of culture. So, yan ang mga bagay-bagay na i-consider sa federalismo. Kaya nga, ito, banggit ko nga, dahil kumahati tayo into regional governments at yung mga powers and responsibilities maibababa na sa mga rehiyon, ibig sabihin ho nito, maraming mga national services, wala na ho natin, hindi na tayo kailangang pumunta ng Maynila, doon na tayo sa ating mga regional government na mas malapit sa taong bayan. Kaya nga kung ang serbisyo, kagaya ng Department of Education, Department of Social Welfare, Public Safety departments, and all other services departments, sila po ay mahahati at mailalagay sa mga regions. So bago tayo magpatuloy ngayong umaga, medyo mahaba-habang sesyon to para pupilit nating tapusin lamang sa isang oras yung ating pagdidiskusyon ng federalism at revolutionary government. Samantala, tayo munang magbe-break, magpapahinga din ako. TriMedia, DZRJ, ang himpilan ng bawat Pilipino. Christmas is here again. The holiday season will be filled with reunions, gatherings of friends, office parties, Christmas parties, birthday parties, alumni homecoming with balikbayans coming to enjoy our happy country. This is also the season for enjoying Bistro RJ. Let our new dynamic Bistro RJ manager, Belle Ricablanca, craft a party package just for you. No party is too small or big. The Bistro fits 300 people. We provide the bands, TV screens, food and drinks. We solve your party problems. All these in a 5-star hotel, the Dusitani Hotel in Makati. Dance the night away at Bistro RJ, the home of rock and roll.
Call our friendly manager Belle for reservations right now. 519-8410 or 0906-221-1524. Uy, si Miss. Unang tingin pa lang, puti na. Kinis pa. Nag-Myra Vita White Hand and Body Lotion kasi. May vitamin E beads and natural plant extracts that help nourish skin deep inside for a healthy white glow. Puti at kinis, Ay! hanggang malapitan. Yala na. Healthy white glow sa Myra Vita White Lotion. Yan ang alagang holistic by Myra. Trusted quality healthcare. Unilab yan. TriMedia, DZRJ, ang himpilan ng bawat Pilipino. Education Radio, where we do anything and everything about Philippine radio with our host, Miss Pia Morato. Okay, magandang umaga muli sa ating mga tagapakinig. Ito po si Professor Epi Densing, humahalili kay Binibining Pia Morato. Kanina natapos tayo dun sa pag-uusap kung paano ang itsura ng isang regional government. So banggit ko nga uli dyan, magkakaroon ng paghahati-hati ng powers and responsibility from the national government to the regional government. So ang serbisyo mapapalapit sa tao. So therefore, kung mapapalapit sa tao ang serbisyo, mas maraming serbisyo ang bababa sa regional governments, it goes to follow that the funds will also be in favor of the regional governments. Kaya nga dahil maraming serbisyo na mapupunta na sa regional governments, ang mangyayari po dyan, mababaliktad na po ang sharing ng taxes. Kung 60-40 po tayo in favor of the national government, 40% lamang ang napupunta sa local government units. Pagdating ho ng isang federal form of government, ang mangyayari po niyan, mayorya na ng mga buwis na kinokolekta sa buong bansa ay mailalatag na sa regional governments. Kasi lahat ng trabaho nandun na. Ang estimate po namin, between 60 to 80% of all taxes collected will be retained by the regional government and around 20 to 40% will be retained by the national government. Kasi siyempre, meron pa naman silang operation doon. So again, inuulit ko sa ating taong bayan, bakit ito makakapaganda sa buhay ng bawat Pilipino? Dahil kung ang mga serbisyo po malapit na sa tao dahil nasa rehiyon na ang mga serbisyo, wala na sa national. Hindi na tayo kailangang pumunta ng Maynila. Siyempre, ang pera na nakaakibat sa serbisyong yan, nandun na rin sa ating mga regional governments. It goes to follow na yung serbisyo at pera mas mapapalapit sa tao at ang gobyerno mas mapapalapit lalo sa tao. So, ang tao, pag humingi na ng serbisyo, madali na siya makalapit kasi ang gobyerno malapit na sa kanya. Pati yung perang kaakibat nun. So, generally, yun po ang konsepto ng federal form of government. Huwag na ho natin masyadong i-discuss. Later na siguro yun sa mga gustong maging pag-usapan yung isang side ng shift, no? Kasi gusto nila parliamentary din or semi-presidential. Yun ay tawag natin yung mga political structures po yan. Paano pinapatakbo yung ating executive, legislative o yung paggagawa ng batas at ating judiciary, interpretasyon ng batas versus a federal form which is actually a system of government. So a system of government and a political structure. Ang pag-usapan natin lalo, ang importante is yung political system. Dahil itong political system, ito yung magdadala ng serbisyo, ng pera at magpapagaan sa buhay ng bawat Pilipino dahil mapapalapit nga ang gobyerno sa tao in a federal form of government. So wala nang mawawala yung kapanahunan na pag mayroon tayong kinakailangan sa ating mga bayan, sa ating mga local government units, pupunta pa yung opisyalis natin para manghingi sa Malacanang. Minsan, binibigyan pa sila ng mga kondisyon na magpalit ka ng partido politikal para ma-prioritize ka namin sa mga extra funding mo sa local government units. So yun, mawawala yung mga ganon. Kasi ang usapan na ngayon is yung paano madadala ng ating gobyerno on the regional level sa ating mga kababayan sa baba, yung serbisyo. So yun ang importansya ng federal form. Kaya nga ini-espouse siya ni Presidente Duterte dahil yan po ang makakapagpaganda ng buhay ng bawat Pilipino. It will uplift the economic lives of many of our Filipinos. Not to mention na makaka-address rin ito sa ating mga peace and order problems. Kasi napansin niyo sinabi ni Presidente Duterte,
Kayong mga nagre-rebelde mga Muslim, itigil na natin yan dahil bibigyan namin kayo ng isang autonomous region. Isang federal state in favor of our Muslim brothers and sisters para ma-govern nila yung sarili nila in accordance to their religious and cultural diversity at magkaroon sila ng sarili nilang pondo para mapaganda nila ang buhay nila. Alam niyo, kaya lang naman nagrebelde yung ating mga kababayang Muslim apart from the fact that there are religious issues or cultural issues. Pero para sa akin, ang main concern talaga niyan is yung economic. Maraming dekada na yung ating mga kapatid na Muslim napabayaan ng ating gobyerno dahil unitary form of government nga tayo. Yung control ng lahat ng pagdidesisyon nasa central government, napabayaan yung ating mga kapatid na Muslim. Kaya nga ang Muslim Mindanao po has the highest poverty incidence in our country. The national poverty incidence of the Philippines is at 22%. ARM or yung Muslim Mindanao is 53%. Mahigit kalahati ng ating mga kababayang Muslim ay mahirap. Ngayon, pag nag-federalize tayo, may sarili na silang federal state, kanila yung pondo, mapapatakbo nila yung kanilang mga sarili in accordance to their religious and cultural beliefs, mapapaganda yung buhay nila. Mawawala na yung mga kapatid nating Muslim na walang pinag-aralan, na walang bahay, na walang pagkakakitaan, na walang trabaho dahil maibababa na yung pera sa kanila, maibababa na yung serbisyo sa kanila. So, kaya nga, yan ang all issues of poverty is really poverty, rebellion are all connected. Kaya napaka-importanting maibaba natin ang pondo ng bayan sa ating masang Pilipino para mapagaan yung kanilang buhay, and it's only through a federal form of government, a federal system that can do that. Kasi ngayon, again, inuulit ko, centralized. Ngayon, bakit mayroong panawagan ng isang revolutionary government? Ano nga ba ang isang revolutionary government? Sa isang revolutionary government, hindi na po ito yung revolusyon. Nung araw, pag sinabi natin revolusyon, madugo, may patayan, may barilan, may saksakan, okay? Ngayon, medyo malawak-lawak na ang ibig sabihin ng revolusyon. Ang ibig sabihin ng revolusyon ay ang taong bayan, kanilang ginagamit yung kanilang tinatawag na sovereign will. Okay, sovereign will para patakbuhin o magdesisyon kung paano patatakbuhin ang ating bayan. Tayo ay nasa isang konstitusyon, 1987 Constitution. It's a 30-year-old constitution, untouched for the last 30 years, a virgin constitution because it has never been amended nor touched for the last 30 years. Kung titingnan niyo ating konstitusyon, nung ginawa po yan, wala pang hindi pa tayo globalized, hindi pa globalized yung ating ekonomiya, wala pang cellphone noon. Ang pananaw ng bawat bansa, kasama ng Pilipinas, is to focus on the internal economy. That was 30 years ago. Alam nyo, 30 years, itong ating constitution, hindi na ho yan applicable ngayon. In fact, unitary pa nga yan eh. Halos yan na lang nag-iisang unitary, ilan na lang namang unitary form of government dito sa mundo, no? Ilan na lamang yan sila. Mahirap pa, mga mahihirap na bansa pa. Lahat na nag-federalize, na nag-decentralize ng powers and fiscal or yung money matters, nag-decentralize, yun po ang mga yumayaman ngayon at mayaman ngayon. So, dahil lumang-luma na yung konstitusyon at hindi na applicable ngayon, napaka-importante na dapat na nating kalusin yung konstitusyon na yun na napapaibabaw ngayon, ano? And part of what that constitution has put as a provision in one of its articles, I think Article 2, Section 1, is sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. In other words, itong ating demokrasya ngayon, kaya tayo meron ngayon, dahil ito ay kagustuhan ng taong bayan. Kaya natin ginawa yung konstitusyon dahil instead na magkaroon tayong ang tawag natin direct democracy, ang tao ang magpapatakbo sa bayan, dahil tayo naman talaga dapat nagpapatakbo, yung sovereign will. Nung ating tinalaga yung ating konstitusyon, yung ating inapprove, ibig sabihin, pumayag ang taong bayan na magkaroon tayo ng tinatawag na representative democracy. Na yung ating gustong pagpapatakbo ng bayan, iginagawad natin sa mga tao na ating ihahalal. Okay? So, representative democracy ang tawag dyan. Pero, dahil may constitution tayo, yan ang sinusunod natin, representative democracy. Ngayon, kung ang ating konstitusyon hindi na natin nagagamit ng tama,
kung ang kapanahunan ngayon ay kapanahunan na hindi nagbebenepisyo ang taong bayan dahil may destabilisasyon, mayroong mga taong ginagamit ang konstitusyon para mapagtanggol ang kanilang mga ginagawang kriminal or para ma-take advantage sila ang sitwasyon. Ito ngayon, very centered tayo. Yung ating mga negosyante, kaya sila lalong yumayaman kasi isa lang kinakausap nila, yung central government. Sa federal form of government, hindi na ho yan uubra. Kung ikaw may negosyo sa isang rehiyon, kakausapin mo yung regional government doon. Kung meron kang negosyo sa 5 rehiyon, 5 regional governments ang kakausapin mo dahil kanya-kanyang mga tax system yan, kanya-kanyang mga business systems yan. So, decentralized. Gayon, yung mga oligarkya ngayon, isa lang kinakausap, yung sentro. So, sila lang yumayaman. Yung ating mga probinsya, wala nang nangyayari, no? So, yun, ang tao may karapatan, no, na patakbuhin ang taong bayan, ang ating bayan. Ngayon, ano yung revolusyon? Hindi natin makikita yung salitang revolusyon sa ating konstitusyon at sa anumang konstitusyon sa buong mundo, sa anumang bayan o bansa. Pero ang karapatang magrevolusyon ay internal or innate sa isang citizenry, sa isang mamamayan sa isang bansa. Pag napapansin niyang hindi na nabibigay ng gobyerno ang serbisyo sa tao, ang tao naghihirap, ang tao inaapi, ang taong bayan may karapatang magrevolusyon. Ganon din sa sitwasyon natin. Ano ba sitwasyon natin? Yung ating konstitusyon gusto nating palitan. Kung napapansin nyo ho, matagal na namin pinapalawagan yung pag-shift, no, to a federal form of government. In fact, nakaikot na kami. Ang sa survey, no, nung nag-take ay nabanggit ko kanina, nag-take over ako ang survey sa awareness ng kababayan natin sa federalism, nasa 3%. As of last month, based sa isang survey ng isang survey outfit, yung Publicus Asia, ang awareness nasa 33% na. So we were able to make the awareness 10 times than what it was in April. And I feel right now, baka nasa more than 50% na nga eh. In fact, ngayong hapon, pagkatapos dito, dediretso ako ng Tarlac dahil mga ilang libong Pilipino ang aking magsasalita po ako sa kanila dahil gusto kong maintindihan talaga nila sa kanilang puso kung anong federalismo at kung anong magagawa nito sa kanilang mga buhay. At humihingi rin kami ng suporta, no, para tulungan ma-spread out. So ilang libo na ho yung mga nakausap ko na tumutulong din para i-spread out ang usaping federalismo. Ang nangyayari po, parang napapansin natin, ito na ho ang direktiba ng ating Pangulong Duterte, 2 State of the Nation address, binabanggit niya ang importansya na mag-shift tayo from a unitary form to a federal form of government. Parang napapansin natin, walang nangyayari. 2 lang naman yung pamamaraan dyan para magpalit tayo ng konstitusyon, yung Constitutional Convention. Ang problema lang natin dito, mukhang hindi yan binibigyan tuon ng ating gobyerno at hindi yan ang priority. So pagpalagay na natin, sige, pumayag na tayo, doon na tayo sa Constituent Assembly. Ang Constituent Assembly po, yung ating Kongreso, will transform themselves into a body to amend the Constitution, yung ating House of Representatives and Senate. Apparently, hindi pa rin sila nag-shift into a Constituent Assembly. Parang dinidribble nila eh. May feeling ho kasi itong marami sa ating mga politiko, itong mga tradisyonal, lalo na, at marami pa sila na nandyan, na nakaupo, lalo na sa mga lokal, parang ayaw nilang mag-shift. Kasi lalo na itong mga kongresista natin, una sa lahat, mag-iiba yung forma. So mawawalan ho sila ng, pag mag-iiba ng forma, mas maraming pondo mapupunta sa lokal na gobyerno, edi siyempre yung kanilang pera sa nasyonal, mababawasan. Mamumblema sila sa pagkikickback. Kasama sa pag-aamyenda ng ating konstitusyon ay ang pagde-define din ng political dynasty. At tama itong 1987 Constitution, merong sabi diyan, bawal ang political dynasty. Pero ang pagde-define ng political dynasty, ibinibigay natin sa Kongreso. Nako, 30 taon na nakakaraan, hanggang ngayon, hindi pa din-define ng Kongreso ang political dynasty because it will affect them negatively. Yung kanilang pamumuhay bilang mga politiko. Alam niyo, marami sa ating mga politiko, ginawa ng negosyo ang politiko sa ating Pilipinas. Kasi sa unitary, ganun talagang itsura. Sa federal form of government, politics will be professionalized. We will have to elect leaders who are strategic leaders. Bakit? Kasi dahil sa panahon ng federalismo, wala nang ira, wala nang share ang mga local governments from the national government. Marami tayo mga local opisyales, hindi na nag-iisip kung paano palawigin yung kanilang ekonomiya sa lokal. Kasi nag-aantay lang sila ng pera sa nasyonal. Yun yung ira. Sa federal form of government, wala na ho yan. Kaya nga, mapoprofessionalize dahil ang tao maghahalal ng mga leader na strategic, mag-isip.
kung paano ibebenta yung kanilang mga regional or local government sa mga negosyante, sa mga businessmen, para sa mga investors. Kasi doon na sila kakalat ng sarili nilang pera, ng sarili nilang pondo. So, sa isang federal form of government, bawal ang tamad na leader. Kailangan lahat tumatrabaho na. So, itong sa panahon ngayon, ginagamit ng mga politiko natin ang ating current unitary system para gawing negosyo. Nandito ang maraming tamad sa mga panahon ngayon. O konti pa lang ang mga politiko natin na talaga nagtatrabaho para pagandahin ang buhay ng kanilang bayan at buhay ng bawat Pilipino. Wala ho tayong ganun ngayon. Kukunti lamang ho yan sila. Sa federal form of government, yan po ang ating inaasam. Ma-professionalize ang politika sa Pilipinas. So, banggit ko nga ngayon, kanina, ang tagal. Matagal, hindi sila nagko-constituent assembly. Kung meron mang proposal, amended federal constitution, mukhang hindi ito yung ating inaasam-asam. At ang mabigat pa nito, pagpalagay natin naging constituent assembly sila, talagang gagawa sila ng isang constitution na naayon sa gusto nila. Kaya nga kasama na itong political dynasty. Gusto namin, pag nag-inamyandihan yung constitution, merong operational definition ng political dynasty. Yun yung talaga i-define mo na doon. Pagka-define mo sa Constitution, yun operational na kagad. Hindi na kailangan ng Kongreso para magpatupad ng isang batas on political dynasty. And in my opinion, our political dynasty definition should be horizontal, not vertical, na pababa yung dynastiya, no? Mga ama, pababa, no? It's horizontal. Ang ibig kong sabihin nito, if I were to define political dynasty, it is a political dynasty which must be prohibited in this Constitution are those having families up to the 4th degree of consanguinity and affinity, pati sa asawa. Second cousin sa dugo, second cousin sa asawa na side, no? Bawal ang ganun sa isang sa isang federal government na ating inaasam-asam. Pero bilang yun, alam naman natin, meron din akong ibibigay na magandang provision sa magagaling na politiko. Ako po ay isang advocate o nagsusuporta sa isang provision sa ating constitution na tanggalin na po ang term limits. Ano ibig sabihin nito? Yung ating mga leader pwede nang mamahala o maging opisyalis yung habang buhay hanggat gusto ng tao. Bakit po? Bakit natin i-deprive yung ating mga sarili ng isang magaling na leader? Marami ako nakikita mga mayor, mga congressman, magaling talaga. Kaso nga lang, dahil merong 3-term limit, hanggang 9 years sila. After 9 years, tumitigil na sila. Ibinibigay na nila sa kanilang vice mayor or sa kamag-anakan yung kanilang pwesto na hindi naman necessarily sila yon. So bakit natin dine-deprive ang sarili natin ng isang makapili na isang magaling na leader na hanggat gustong magsilbi sa atin, kwalipikado, mahal ang tao, mahal din ng tao, ba't natin i-deprive yung sarili natin sa isang magaling na leader? Anyway, pag magmamature na yung ating mga botante, no? Dahil federal na nga tayo, kailangan natin pumili ng mga magagaling ng leader. Kailangan na natin tingnan yung edukasyon, yung kwalifikasyon, yung karanasan, yung kanilang pagmamahal sa tao. Mararamdaman din naman natin yan. Hindi na pera-pera. Pag nag-mature na yung ating mga botante, pipili na yan ng mga tamang leader. So kahit magaling yung leader, kung tingin nilang magaling, pero merong isang tatakbong mas magaling talaga, di pwede nilang palitan yun sa isang mas magaling. So, sabihin, magkakaroon ng ganung maturity pag nagkaroon na tayo ng federal form of government. So anyway, nagkakaroon ng delay. Ang isang mabigat pa nito, maraming mga institusyon na dapat kasama ng ating Pangulo sa pagpapaganda ng ating bayan, hindi na rin natin nagagamit dahil napupolitika na rin. Nandyan yung Commission on Election na alam naman natin itong si Chairman Bautista ay galing sa supporter ng Liberal Party. Meron tayong Commission on Audit na galing sa Liberal Party. Meron tayong Commission on Human Rights na galing sa Liberal Party. Meron tayong Supreme Court Justice na galing sa Liberal Party na kung hindi siya matatanggal, siya yung ating Chief Justice until 2032. Gusto niyo ba siyang ating Chief Justice until 2032? Have you seen what kind of competence she has? Na background check niyo ba? Kaya siya naging Chief Justice dahil sa politika lang din. So, ibig sabihin, itong mga institutions na ito na dapat tumutulong sa ating Pangulong Duterte, hindi na ho nakakatulong. So, dapat na hong magkaroon ng pagpapalit at itong kasagutan natin, yung revolutionary government. At sa ganitong stage, we will take another break and pagpatuloy natin sa huling yugto ang importansya nitong revolutionary government.
TriMedia, DZRJ, ang himpilan ng bawat Pilipino. Ang paborito namin candy, sarap ng mochigamis, mala prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, mag-creamy monami, lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Sari-sariling sarap, bawat lollipop may sariling ganap, bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Bawat isa ay may kanya-kanyang katangiang taglay. Dapat lamang itong pagyabungin para maging lalong mas maganda ang ating pamumuhay at mapamalas ang ating angking kagandahang loob at labas. Alamin ang sekreto kung paano dito sa Wellness, Beauty and Life kasama si Doc Rob at Patricia Javier. Wellness, Beauty and Life tuwing linggo alas 3:30 hanggang alas 4:30 ng hapon dito sa DZRJ 8:10 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Pag-asenso sa negosyo, pag-aralan at matutunan sa negosyo ni Carancho. Mga latest update sa merkado, mga kaalaman sa pagninegosyo mula sa mga eksperto at maging job openings, alamin. Ihahatid sa inyo ng ating nag-iisang Carancho sa negosyo, Miguel Hill, sa Negosyo ni Carancho. Negosyo ni Carancho tuwing Sabado 1:00 hanggang alas 3 ng hapon at Linggo alas 12 ng tanghali hanggang 1:30 ng hapon dito lang sa DZRJ 8:10 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. TriMedia, DZRJ, ang himpilan ng bawat Pilipino. Education Radio, where we do anything and everything about Philippine radio with our host, Miss Pia Morato. Magandang umaga muli. Ito ho si Professor Epi Densing, humahalili ngayong umaga kay Miss Pia Morato. Again, doon na tayo sa revolutionary government. At itong revolutionary government, ang mangyayari po dito, pag ipinoklama po ito ni Pangulong Duterte sa kagustuhan ng taong bayan, o yung tinatawag nating sovereign will o karapatan ng mamamayan para magrevolusyon, para mapalitan ang isang gobyerno, na not necessarily bloody ha. In fact, as is where is ang mangyayari nito kadalasan. No? Ang mangyayari po nito, pag pinoklaman ni Presidente Duterte, masususpinde o ma-abrogate o hindi na magiging operational yung ating 1987 Constitution. Hindi na ho magiging operational yan. So, ang mangyayari po, dun kasama sa pagpro-proclaim, magkakaroon ng tinatawag nating Provisional Constitution. Ano bang nilalaman ng Provisional Constitution? Ang pinaka-basic at hindi mawawala ito sa anumang Constitution, yung tinatawag nating Bill of Rights. Pwedeng ilagay dun sa Provisional Constitution na kung ano ang Bill of Rights na nadeklara natin at pwede nating tagdagan pa nga, ay ang mga Bill of Rights o mga karapatang pantao na i-uphold during a revolutionary government. Kasama na rin doon ang pagpapawalang bisa ng maraming institusyon. Mawawala ho yung Kongreso kasi sa revolutionary government, ang ating Pangulo ay siya ang executive, siya na rin ang legislative. In other words, siya rin ang gagawa ng batas at siya rin ang magpapatupad ng batas. Mawawala ho yung Kongreso. Marami sa mga government officials tatanggalin ho sa pwesto para mapalitan ng mas tama. Kasi pagkalagay ho natin itong mga constitutional bodies na naging balakid na sa pagpapatakbo ni Presidente Duterte ng tama para sa mga reforma, hindi na rin sila makakaupo, maaalis sa pwesto. Yung ating judiciary pwedeng ilagay pa rin dyan, pero mawawala ho yan sila lahat sa pwesto at papalitan ng mga mas maayos o mga professional na judicial officers. So yun ang mga bagay-bagay na ating makikita. So mapapabilis ang reforma. Siyempre, kailangan ito ng suporta ng ating kapulisan at ng ating armed forces. And ang armed forces at ating kapulisan, simple lang kanilang pamantayan kung ano ang gustong sabihin ng nakararaming Pilipino. The sovereign will, yun lang po ang susundin nila. So kung sinabi ng kabuang Pilipinas na gusto namin bigyan ng revolutionary powers or extraordinary powers ang ating Pangulong Duterte,
under a revolutionary government, then susunod po ang ating kapulisan, susunod din ang ating kasundaluhan. Sa ating negosyo, wag rin ho kayo mag-aalala, mga negosyante, mga businessmen, mga foreign investors, as is where is ho tayo sa negosyo. In fact, mapapapabor pa ho sa inyo ang pagredeklara ng isang revolutionary government. Dahil masususpinde yung sitwasyon, ang ating konstitusyon, may mga batas rin na hindi na magiging applicable, mapapabilis ang pag-repeal nito, dahil i-repeal lang ito ng presidente kung hindi na applicable. Halimbawa, ano ba ang problema natin sa cellphone, sa telecommunication, sa internet? Meron tayong duopoly. Dalawa lang ang nagpapatakbo ng ating, ang nagko-control ng ating internet and telecommunication services. Ang Globe at ang Smart. Pag nag-revolutionary government tayo, mas mapapabilis ang pagpasok ng mga other investors. Kasi tandaan po natin, bago ka mag-operate bilang telecommunications company sa Pilipinas, kailangan kumuha ka ng prangkisa sa Kongreso. Napakahabang proseso niyan. Taon siguro yan, may hingian pa siguro yan para lang maipasa yung prangkisa mo. Sa revolutionary government, si Presidente Duterte na lang at ang kanyang team ang kausap ninyo. Pag nakita, qualified kayo, maglalagay kayong daang bilyong piso o bilyong dolyar, syempre, mabibigyan ka ng prangkisa so that we can have more telecommunications company in our country, mapapagandang serbisyos, mas mababa ang presyo. Ano pa ba? Yung investment natin 60-40 under our constitution, hindi na ho yan applicable ngayon. Sabi ko sa inyo, global environment na tayo. Meron na tayo na identify na mga negosyo na pwede ng foreign investors 100%. That when they come here, yung mga foreign direct investment, magtatayo sila ng mga planta, negosyo, maraming Pilipino ang magkakatrabaho. Kasi kung ikaw ay foreign investor, tapos maglalaga ka ng bilyong pisong puhunan, let's say, sa Pilipinas, tapos malalaman mo lang 40% ka lang, hindi ka mayorya dun sa kumpanya, bakit ako maglalagay? Hindi ko kontrolado. Kung nakawin yung aking investment ng isang grupo ng mga Pilipino na niloko lang siya o hindi marunong magpatakbo, so hindi magre-risk yung negosyante dahil minority lang siya sa isang negosyo. So, identify na ho ng trading industry kung ano itong mga negosyo na pwedeng magdala na ng 100% ownership ang foreign. Specifically, dapat manufacturing, mga foreign direct investment. Kasi itong mga manufacturing, permanenteng negosyo yan at mag-generate yan ng trabaho. So, ito sa revolutionary government, mas lalong wag matatakot. In fact, positive ito sa mga negosyante. Dahil, mapapabilis ang pag-a-approve ng mga bagong negosyo, foreign investment, at pag pumasok yan sa Pilipinas under a revolutionary government, mas mapapabilis ang negosyo, dadami ang negosyo, dadami magkakatrabaho, maraming Pilipino ang maiaahon sa kahirapan. Pero again, ito yung mga pagbabago na mangyayari. No? Magkakaroon rin ng appointment ng mga bagong opisyalis, na mga professional, mga magagaling, at hindi mga politiko. However, itong revolutionary government is only transitory. Hindi ho yan permanente. Kaya nga part po dyan, pagka-install ng isang revolutionaryong gobyerno, magtatalaga kagad ang tinatawag na Constitutional Commission, na kung saan ilalagay dyan ng mga eksperto sa konstitusyon, mga negosyante, mga academics, mga miyembro ng maraming sektor, para magbalangkas ng bagong konstitusyon na magli-lead into a federal government. So ang tinatawag natin, magkakaroon tayo ng Federal Philippine Constitution. So, yung ating inaasam-asam na kagandahang buhay sa isang federal government, mapapabilis na, mapapaganda, at mababalangkas ang isang konstitusyon na walang politika na involve. Kaya nga, yan ang pag nagawa na yung Federal Constitution of the Philippines, aaprubahan ito ng bayang Pilipino, pag na-ratify po ito, dun din ang katapusan ng isang revolutionary government. In other words, a revolutionary government is just transitory. It's just temporary, para mapunta tayo dun sa kagustuhan natin magkaroon ng formang federal ang ating gobyerno ng Pilipinas. Para maalis na rin yung mga balakid para makapunta tayo dun. Huwag mag-alala yung ating taong bayan. Itong revolutionary government na ating panawagan, hindi lang ito pang Metro Manila. Sa November 30 po, sa November 30 may magkakaroon ng simultaneous call for the President to proclaim a revolutionary government. Sa Metro Manila, sa Tuguegarao, sa Ilocos, sa Dagupan, sa Tarlac, sa Visayas, sa Cebu, Iloilo, Bacolod, Tacloban. Nakita na namin yung malistahan. So Davao is also a major area. Davao City, Davao del Sur. Hopefully sa Jensen, maset up na rin. Sa ARM, magkakaroon din. So simultaneous ito. So this will be a revolutionary government, not of the oligarchs, but a revolutionary government of the Filipino people, of the Filipino masses. Pure breed
pure breed na revolutionary government ang panawagan ng ating bayan. Hindi lang ito pang ilananan. So, ating mga negosyante, suportahan nyo rin ho ito. Pondohan nyo, mag-donate kayo. Kasi magbe-benepisyo ho kayo. Kasi pag nag-benepisyo yung ating mga negosyante, magbe-benepisyo din yung taong bayan. Dahil the more business you will have, the more market you have, the expanded market business that you have, the better for the Filipinos kasi magkakatrabaho sila, magkakanegosyo sila. Mapapabilis lahat ng may infrastructure program, yung hinihingi, halimbawa, yung hinihingi ni Presidente Duterte na batas na special powers para mapaganda niya yung trapiko, 1 taon at kalahati na hindi pa binibigay kay Presidente. Ang pangako nun ng Kongreso, naalala ko, ibibigay kay Presidente December 2016. Magde-December 2017 na. Wala pa rin tong special powers na hiningi ni Presidente sa Kongreso para mapagaan ang trapiko, para mailagay yung infrastruktura, para mapaganda yung traffic. Yan ay isang balakid din. Ang Kongreso mismo ang nagiging balakid sa pagpapaganda ng ating bayan, sa reforma na gustong gawin ng ating Pangulong Duterte. Ibigay natin sa kanya. Ipinapaliwanag namin ito sa taong bayan. Sana pag-usapan nyo rin, gawin yung pag nagkakape-kape, pag-usapan nyo, tama ba ito? Hindi. Magtanong po kayo. Importante mapag-usapan to ng lahat dahil ito ay isang napakalaking bagay na posibleng magpabago ng buhay ng ating bansa at magpabago ng buhay ng bawat Pilipino. Maski po yung ating mga kababayang OFW sa Japan, sa Europa, mukhang sasabay sila sa pagrarally para magpatawag o hingan ang ating Pangulo magdeklara ng isang revolusyonaryong gobyerno. So with that, I do hope that in the past 1 hour I was able to in less than 1 hour to achieve my objective of telling the public what the importance of a federal form of government and a revolutionary government which many are currently espousing. Yan ang pag-uusap namin. Kahapon lamang isang grupo ng mga executives ang aking nakausap at naliwanagan ho sila kung ano talagang importansya ng federalismo at ang revolutionary government as a transitory government. At naliwanagan sila at sila po mismo ay tutulong para mapagpalaganap at ma-explain sa kanilang sektor at sa marami pang sektor ang isang revolutionaryong gobyerno. So dito po tayo nagtatapos ngayong umaga. Ako po ay nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Wala po si Miss Beautiful Pia Murato, the brains and beauties of this program, Education Radio. Ako po ay humahalili lamang. Sana po nagkaroon tayo ng magandang umaga, knowledge or education this morning about a federal form of government and as a transitory government which is the revolutionary form of government or tinatawag nating RevGov. With that, ay nagpapasalamat muli ako sa DZRJ 8108 TriMedia at sa Education Radio for this morning show. Maayong buntag sa atong mga kaigsuunan nga sa Visayas ug Mindanao. Maayong aga diha sa Iloilo. Diyos maray na adlaw diyan sa Bicol at magandang araw sa buong bansang Pilipino. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga usaping pang-edukasyon, iba't ibang bagay na karaniwang hindi napapansin, ngunit kailangan